everyone! Hi everything! It's me again, Mamacita Nicole, of course. If you are new in my channel, please don't forget to subscribe after you watching my video. So today, since I'm here already in Siado, i-share ko sa inyo guys kung saan ako nakastay. Of course, i-tour ko na rin kayo sa room namin. So I hope you guys enjoy this video and God bless! So guys, dito tayo naka-stay sa hotel Town Place Suite Marriott. So now I saw the swimming pool there. I wanna go there. Okay, we are here in the swimming pool. It's perfect size. It's beautiful. It's good also guys if you have kids. It's really fun in here. Look at that. I'm not sure if they are already open because in winter time they always close this, and now it's already spring, so I don't know about that. Look at that. They have a beautiful clouds, blue skies. But it's a little bit cold today. But it's okay. At least we have a good day. Ito yung backside nila guys. Maganda. They have a beautiful view also. They have some flowers. Nice grass. It's perfect. At saka, dito naman yung parking side. Dito nakapark yung mga sasakyan, no? Any kind of cars. And of course, freeway. Makita natin ang freeway dyan. At saka sa another side natin guys, mayroong another hotel. At ito naman,
They have a new plant. Spring flower, guys. Maganda. Super beautiful, huh? So, they have fire pit. In case na, gusto nyong magbanding dito. Maganda siya dito, guys. Yes. Mag-warm talaga yung mga katawan nyo. Ganun. Okay, now we are here inside in the hotel. Ito yung view niya sa inside. Marami siyang mga table for breakfast. And they have free computer if you wanna use it. And spend time for your family. They have a big couch. It's beautiful. It's perfect to visit in here. Staying here. So guys, yun na yung view natin for outside. Meron silang swimming pool. Of course, nakikita nyo naman yan. Meron din silang gym dito guys. Mga, sa breakfast, free breakfast din. At saka meron din silang gym. Anyway, yung gym nila is, depende lang no, isang tao lang ang pwedeng pumasok. So gusto ko sanang ipasok kayo doon, pero huwag na. Kasi meron doon nag-exercise, baka makita pa natin yung hindi dapat makita. Etc. So, now, i-continue natin yung pag-tour natin sa inside in my room. Yes. So, anyway, start na natin yan. So, ito na yung bed, guys. It looks really small, but this is a king-size bed. Yes, king-size bed to siya, guys. Malaki to siya for personal. Siyempre, hindi yan mawala yung lamp natin dyan, no? Ayan. Every side, meron yan. At saka, super comfortable siya na higaan kasi nga malaki, no? Mahilig tayo sa malaki na kama kasi alam niyo naman pag kasama natin, no? Especially malalaki yung kasama natin. So, kailangan din natin ng malaking bed. Yes, ganun. At saka, of course, hindi yan mawala yung TV natin. Oo. Mga 65 siguro, no? Mga 65 size ang TV, kalaki. At saka, pwede din siya i-bend, guys, kung saan gusto mo, no? Kasi yung asawa ko, minsan dito siya manood ng TV sa bed at minsan din sa couch. Kaya maganda yan. At saka, meron din tayong kitchen. Yes. May kitchen tayo, hindi tayo mabubuhay pag walang kitchen. Life is food talaga guys, kaya may kitchen tayo. So, unahin natin yung refrigerator. Tamang-tamang size yung refrigerator nila. O, diba? Katangkad ko lang yung refrigerator nila. Yes. Ito yung refrigerator nila for the hotel. Free na yan. Included na yan sa hotel. At saka, syempre, meron akong mga food dito. Kunti lang. Mamaya pa kami pupunta sa Walmart kasi yung asawa ko nga busy pa sa work. At saka, sa down naman, yan. Meron tayong doong mga drinks at saka mga gulay, of course. At saka ito yung sink nila. Meron din silang coffee maker, yung coffee magawa ka. At syempre hindi yan mawawala yung stove nila, no? Electric stove. So dito ako nagluluto, guys. At saka meron din silang microwave. So sa gustong mag-init lang, mag-heat ng mga food nila, meron na silang microwave at saka meron silang mga pinggan dito. Yes, kompleto yan sila, guys. Meron silang calendar at saka Tupperware. So ayan. At saka hindi lang yan guys, meron pa. Meron din silang dishwasher. So hindi na ako maghugas ng mga plato. Mag-direct na lang ako sa dishwasher kung gusto ko. Ayan. Diyan ko na lang ilagay diretso. At saka meron din silang mga cabinet. Ito yung mga cabinet no, na mga i-organize mo. Yung mga saan ilalagay. So yung mga spoon. Diyan nilalagay nila. At syempre, meron din tayong mga some groceries, yung mga dato puti, of course, Philippines, no? I'm from Pilipinas, so I need dato puti. Suka at toyo, soy sauce na yung kumpleto ang araw natin yan. At saka yan, diba? At saka kung nagtataka kayo saan ako nagla-live, ito lang siya guys. Dito ako nagla-live, yan ang gamit ko. At saka may table sila,
O, diba? Maganda. At saka, dyan lang ang kama. Kaya kung maisip nyo guys, kung magla-live ako, mahina talaga yung boses ko kasi, isang ano lang no, lakad ko lang. Ang asawa ko nandyan siya nakahiga. So ako dapat maghinahina tayo ng boses natin. Of course, meron din tayong couch. Yes. Yung couch natin guys is parang 3 tao or 2 tao. Depende sa mga size ng tao, no? At saka meron din tayong frame, yes. Meron tayong frame dito, maganda. At saka malaking lamp doon, no? Ayan. At saka pasensyahan nyo yung bag dyan. At saka ito yung view natin for outside. O diba? Makita mo lang. At saka guys, medyo maingay din kasi we are very close for the freeway. So marinig talaga natin yung mga sasakyan dyan sa labas. Well, anyway, okay lang yan. Yan. So ito na yung restroom natin, no? Yan ang sliding door para sa shower. Ang ganda niya guys kasi glass lang siya. At saka ito naman yung sink natin, no? Maghilamos tayo, mag-toothbrush, kahit ano-ano. Oh, pasensyahan na yung mga lagay natin dyan, no? Mga things natin kasi ganyan talaga ang buhay. At saka meron din tayong another frame dyan, yes. Maganda siya. Alam niyo, naalala ko yan ng picture sa province. Nakita ko yan sa sa river. Marami yan sa sapa ng mga picture. Kaya, ganun lang yung namin guys, hotel. Pero, may kitchen. Kitchen is lively yan guys kasi, alam mo na, kailangan din natin kumain. So, ayun na nga guys, hanggang dito na lang yung pagtutour natin, no? So, thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell so you're always updated for my new video. See you in my next vlog guys. Bye bye and I love you all.